napakagandang view nito. Yeah! Kita niyo yan? Kita niyo yan? Diba? Wow, ang ganda. Kita nyo? Ganda. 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 Yeah. Beautiful. Ganda, no? Magnificent Camp 7. Yan, ganda ng title. Tabaan. Saan kaya ang sentro ng Tabaan? Barangay hall nila, ano? Ano natin sa baba? Ah, sige, tanungin natin, ano? Iniisip kong kumuha ng barangay certification na farmer tayo dyan, eh. para, para pag bumababa tayo, dadaan dito, walang problema. Diba? Yung frame mo ba carbon? Hindi. Ah, carbon. Woo-hoo-hoo. Oo nga. Saan ka naman nakakita ng hindi naman residente yan? Saan lang yan? Kalokohan yan. Oo.
we're going right. Ah. Woo. Mag-hazard ka, hazard. Mag-hazard ka lang. Yan. Sige lang, tuloy mo lang. Maluwag yan. Talagang mataas pero kaya yan. Basta enjoy lang gaya ng dati. Oo. Ganon? Sige. Heart rate masyado taas. Taas. Sige, diretso mo. Kaya pa. Oh, kaya pa naman. Ganito lang. Ganito lang ang pacing.
Papakarera dito eh, mga taga-Bagyo. Talaga? Paparace sila dito. Puta, ang hirap. Bago ka makarating sa taas. Subukan. Pwede pala tayo sa rest sa natin. Kaya. Oo, off-road. So, more than 5 kilometers. Mas malayo lang. Pero si Ate May, hindi siya bumaba dito. Oo. Oo. Kaya naman yung off-road ah. Oo. Pero kaya niya yan. Malakas din ang loob ng babae. Konting recovery.
Woohoo! Meron namang recovery. Okay. Okay. It's moving. Dami mga ibon. Nasa part na tayo ng Tabaan Sur. Wow, ganda. Marami pang views mamaya. Oh yeah, eto na. Napakagandang view. Yan. Kita nyo yan. Ooh, there you are.